Kung may mozzarella nga. Gamay rin magibutang. Murag tinuod. Hi mga Katogether! Welcome back to our channel! Kagigising lang namin! Morning! Good morning! Napagod kami nung madaling araw. Isko, alas 5 ng madaling araw na kami natulog. Ito na pala si Kuya Dari, ating ka-flatmate. Kuya Dari, say hi! At ngayon lang we're in the kitchen right now because we're going to make a homemade pizza using the loaf bread. Ito lang yun, oh. Ito lang yun. Tapos, since para hindi masayang po kasi malapit ng expiration, basta sliced bread. Mozzarella. And Chilin. spaghetti sauce or tomato sauce or any sauce, basta sauce. Any, better na ang Filipino style na sweet. Kung gusto nyo naman, sweet lang. And then, the capsicum or the green bell pepper. Ayan. Hot dog and gising. Bagong gising na tayo. Yung no makeup challenge. Ayan na strategy. That's strategy. So let's start. Sige na yan. Ano pa yung mga Yan na ako. So, first step, kumalat po kayong roll pin. So, we're using yung ladle. Ito. Di-flat lang siya Sisig. using this. Nakakamalimutan ito yan. Okay, so yun po yung ingredients. Mozzarella. And then, Del Monte sweet style spaghetti. Capsicum. Or pwede na yun yung green bell pepper. Ham and hot dog. Kailangan nag-iyon siya. Kung ano ko, sa'yo mo sa'yo mo slice. Wait, anak, wait ka na. Gamay ka maya, yung talaga buo. Pwede man dihapon. Wait ka na ikaw. Okay, hindi na nagamino. Ay, mo, ano na, ito tiktok siya mo, alam ko. Malikip yan. Wala tapos sa ano, dapat tiktok na makapin doon. Puro ka. Hindi ba na si Beshi? Ang galing pa. Ano ka ngayon? Ito yung buhay OFW dito sa Dubai. Yan. Sharing sa kusina. Ayan. Pwede na din siya dilibutangan ng cheese. Kaya nanay cheese ang hotdog. Lagi mo na yung itin. Ayan. Nagtitwik kasi po yan ng bango. So, gagawa siya ng sisig. Ano siya ginatawag nga inato pizza. Eh, gutom na kaayo. Sorry sa noise background. Kaya napigot ko yan. Ito na ba kayo ng sauce? Huwag naman eh. Ako ba ano? Hindi ako. Hindi na ako maiwan na loaf bread. So, kapag natin ko sa dating ka-plastic ko. Ayun, tapos na. What's next? Nagturo lang kay Tipin. Baka lang ako. Ano ba yan?
ano yung sa loob na yung cheese. Pero pwede naman yung ano, plain. Alright! Look! Dala kayo hotdog besh. Ito ni hotdog pizza. Hotdog overload. Hindi na? Then, Bell pepper. green bell pepper. Okay na siya kayo. Okay, kaya nagtadtad si Kuya o ka ng ano yun. Naki-share ng rice with onion rings. I think mas masarap siya kung makakay sibuyas. Okay, then sprinkle the onions. Parang baka pizza. Ito yung isa. Hindi natin lang ito. Ayan, mag-a-add kami ng hidden cheese. Kasi yung mozzarella hindi masyadong ano, hindi malasa. So, pag napalagyan ng hidden cheese, diba? Since may konti na rila ko, yan naman, pinamit namin po. At saka maganda kung may ano kayo, yung breaded cheese. Maganda yun. Para mas madali presentation. Pero kainin mo naman. Titi, dahil gutom na. Tapos kumain. Pigibig ko pa to? Yes. Good morning. Akal? Yes. Kuya, ay okay na yan. This one stick. Isa. Ano kasi available namin loaf bread? Yung pa-expire na ba? So, let's add ground black pepper. To taste. Yung next na. Lukay mo para kabalasa. Fish. Preheat ang oven to 200 degrees Celsius. Kung di ako asaray oven, o sa Wa mo yung oven, edi magkarahay. Pero kawali, ano mo, diba? Ayan. Tapos, 10 minutes. Preheat siya for 10 minutes. Nagkakapagsin na yan. Wait. Say hi ulit kay Kuya Danny. Kuya Danny! Hi. Ano ba? Ilan? Yes. Then, so, meaning 140 pesos. Guys, parang mabagay ko din yung previous sa Bahay. Dali na kayo din makapot. Dali na kayo makita ng mga ingredients o kung ano yung mga needs, especially sa mga luto. Kaya mo fresh kayo, nagluto kayo, kayo itong bako sa akin. Okay. Ilang minutes na? 20. Ha? 20. 20 minutes? 20. Ha? Ay, nagbigot-ito. Yeah! Ay, nakatama. Shout out kay Michael David Oikol, Yonika. Naligid ko, kabalo mo basa. Wabina, Maria Chona Amugis, Marilyn Dondong Pila, Mark Joe, Lazaro, Elor, Emily Pantonio, Jan Sampo, Jennifer Lapong, Jose Cristian Vente. And then Fatima Grico, Jessa Insiro, Catherine Dean, Ria Arligue, Almazar, Julie Nodalo. si Angela Rivera, Nasurin Jubel, Sheila Oliveros, Erickson, Fatima Grico, Mary Lou Ducusin, Charlene Pasha, Larabel Bandila, Joy Rimocaldo, Olivar, Suzette Indina, Endego. Endego. Shoutout kay Jillian Utasa, Justin Del Puerto, Joshua Alba. Okay. Si Delwin King Ginayhan, Kate Anil, Genevieve Damilis, Edward Bonsilwa, The Paz, Mary Rochelle Danila from Ormoc City, Venezuela Miancon Bantilan, and Igres Ina Tinio, Milin Bayo, si Abigail Mingira, Aaron Gabriel Butaslak, Lindiniana, Mark Skill, Nogaliza, Marilyn Pila, Ira Altobar, Glyza Taga, Rosemary Miolio, Jasmine Ibrahim, and Mars G. Sharo? Sharo, klaro na kayo to? Bigihapon mo kasabot? Charot. Bitaw, uy, nanghunghung bigay gabi. Ay, patulog na to. Ay, tulog na actually ang mga tao dito. Naami saan naka-bed space kami. Sorry naman po! So, while waiting sa aming pizza, so ginamit siya sa ma-shoutout. Oh, special mention to Mylene Meliton. My goodness, wala namang gitanaw ang konha, ang whole, ang full video gahapon.
na dito tunggulan ako na shout out, wala na mo na shout out ang mga mention, special mention at the end of our video. Classmate, wait, klaro, wala kayo sa pagka-support ba? Let's check our homemade pizza. Edit bash. Laki po ano? Hindi ko. Wait. Going to try na our pizza. Uy, Good, thank you eh. na. Here's our homemade pizza. Hi to you guys. Carbon bell pepper. Ano? Huwag tinuod. Bili ka. Guys, try it at home. Sarap. Sobrang sarap. Bye! Hindi na kami magkala. Please don't forget to subscribe, like, and share to our video. Andun sa taas And don't forget to ring the bell button as well para updated kayo sa aming video. Bye!